Guys, today's video is magpapalit ako ng brake pad ng sasakyan. Ito ang ipapalit ko, guys. Ayan, brand new. One seat pang likod. Ayan. Ayan siya. So, tara na guys, samahan nyo ako at magpalit tayo ng brake pad. Okay, let's do it. Luwagan muna natin itong mga stud bago natin i-jack. Ayan. Okay. Okay, tanggalin na natin itong gulong. Okay, tanggalin natin itong lock ng caliper niya. May 12 dito na tornilyo. Kahigpit pa rin. Ayan. Ito yung caliper niya. Ayan guys. Kita yung brake pad oh. Hindi pantay ang pagkaubos. Mas naubos dito sa may right side sa labas. Ayan. Oh, grabe oh. Manipis na manipis na. Tapos dito naman sa loob, parang bago pa. Ang kapal. Kaya hindi pantay ang pagkaubos ng brake pad. Okay. So, ilagay na natin itong bagong brake pad. Ayan. Kulay blue. Ngayon, guys, itutulak natin itong piston. Kasi makapal ang brake pad natin bago mag-adjust tayo, itulak natin para itakip natin itong caliper. Yan. Kaya hindi papasok yan kasi makapal yung bago yung preno ay brake pad. So ilagay ko itong isang brake pad niya yung dati para pangkalso natin sa pangtulak. Yan. Kasi medyo mahirap itulak din to. Kailangan matigas yung bakal na pangtulak. Saan na yung lock ko? Ayan. Okay. Yan. Kailangan persahan natin. Ayan. Kunti pa. Ayun. Ngayon tignan natin kung kasya na yung bagong brake pad. Okay, ayos na. Parang kasya na guys. So, kabit na natin. Yan. Ayan. So, tignan natin kung swak na swak. Ayun guys. Ay, salamat na itulak na rin. Okay. Lagay na natin yung tornilyo na lock ng caliper. 12. Yan.
Okay. Ayos guys. Okay, balik na natin ang gulong. Natapos na dito sa isa. Sa kabila naman tayo mamaya. Ayan guys, dito na tayo sa kabila. Ayan. Okay. Yan o. Tingnan nyo yung kanipis niya. Yan. Talagang hindi pantay ang kagat. Ang pag-ubos niya. Oh. Dito sa loob. Kapalo. Same yung ginawa natin sa kabila. Itutulak din natin itong piston. Parang matras. Okay. Yan, tulak natin. Ayun, ramdam ko na. Matras. Munti pa. Tignan natin kung masya na. Parang nasubraan. Sobraos agad. Kanina andito yan. Dito ang gap. Parang ganon. Ngayon sagad na. So okay. Walang kahirap-hirap na ilagay itong mga brake pad. Okay. Salpak na natin itong mga bago. Yan. Okay. Tulak natin. Yan. Okay guys. Ayos. Okay, lagay na ang gulong. Baba na natin itong jack. Ito yung pinalitan natin na brake pad. Yan, makapal pa. Gawin ko na lang itong pang reserva ko. Tapos napudpod na isang side, ipabanding ko na lang para marami akong reserva. Okay? So we're done guys sa video na ito at maraming salamat sa panunood. Pag di pa kayo nakapag-subscribe sa channel na ito, hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So hanggang dito lang guys. Maraming salamat. Have a good day, have a good time, and may God bless you all. Bye!